Akit po kami dito sa yan po, oh. Asap Tagudin, Mount Tabor. Yan, dyan ang Dito po daan natin. Hindi. Ha? Paakyat po ito, pupuntahan namin sa Mount Tabor. kilo doon na may mulba. Ay, makawag. Ay, kiraan po. Thank you po. Municipality of Sinait. Go garlic. Go Garlic. Municipality of Cabugao. Intayon, Cabugao. Pakita kami. Akit po kami Nanagot ako. sa Mount Tabor. Hindi ko malaman kung ilang steps to eh. Yan po, 87 na. 88, 89. Lampas po ng 100 steps. Lahat po ng municipality siguro nag-donate sa ginawang ano na to, steps na to. Paakyat doon po sa Mount Tabor. Kanya kuya yung mga product. Ah, Oo. meron po sila dito ano, mga advertisement na ano, Municipality of San Ildefonso Listo San Nasa Ildefonso. level pa lang hinihingal na. $127 step. Taas po pala ito. Itong Mount Tabor. Kung kabayo. 300 plus yan, pare ko. Ay mga wapo. Yun ba naman ang hindi hihingalin? Paket ng bundok. Buti nga po itong paakit na ito, mayroong hagdan. Kung wala po itong hagdan, ano ko po, ang hirap umakyat dito sigurado. O, pahinga muna po. Municipality of Paspas Santa. Blacksmith Products. Mga advertisement po pala ito ng mga negosyo nila. Bakit pa po yan doon sa taas? Ano kuya? Hingal ka ba yaw? Sabi sa'yo, baka hindi natin ka. Nanggaling na ga mga hindi dito? Ha? Nanggaling na mga hindi dito? May ano dyan may parang ano, mind's view. Mamaya, meron daw, kumita. Tumbas buhay talaga ang pag-akyat.
Taas pa po yan, mataas pa. Meron po sila mga advertisement doon po sa kanilang mga product. At halos po ng municipality ng Tagudin at ng Pandon. Akyat po talaga. Yan po ang overview. Hingaw kabayo. Continuous po natin mamaya. Malamang pababa. Hindi nakakapagod. Wala. Yung view dito sa taas. Yung view dito sa taas na pero meron pa po kayo pupuntahan pa doon. Pataas pa po. Medyo mataas pa po doon. Kaya Dedo. Ading magkakami lang. Hindi, gumagawa kami ng tower. Ay. Dito na po kami sa taas. Andito po si Mama Mary. Guide me po. Ganda po yung view dito sa likod, oh. Kita po natin ang buong ano. Yan po yung mga bundok. Ito yung daming bahay, oh. Maraming bahay pa po dyan. Dumadaan po talaga sila sa bundok. Hindi ba ka, no? Hindi ba mo rin? Tayo po kung bahay doon. Sabi banda pa ro, malayo pa. Malapit na po sila doon sa medyo paanan ng bundok sa bundok ng ano po yan. Banggar. Bundok Castro yan, kuya. Astro, bundok na Astro. Castro, Alilim. Castro. Ikaw, Alilim. Banggar ano? Oo. Yan po ay bundok ng Castro. Ito po naman ay bundok ng Alilim. Dito po yan sa Tagudin, Ilocos Sur. Diba, kasama natin po si Kawahab. Pawisan na si Kawahab. Pawisan na ay, hingal pa rin eh. Ay sanay tayo sa bundok kaya ano eh. Saan mo ko yakagin? Baka sabi, baka ako hingal. Hihingal talaga ako dahil pataas. Kaya lang, Patas eh. sanay tayo sa bundok. Minit pati. Yan po ang mga view dito sa taas.
Mainit ano? Ay, mga wam. Pawisan na. Yan po mga guys, ngayon naman ang view dito sa Tagudin. Yung papunta po doon, banda po doon, ano po yun, papunta po ng Kandon. Kandon na po yun, banda ron. Doon sa banda ron. Kandon na po yun. Ba, hindi pang ulam na naman ang inyong iintindihan. Pababa na po kami. Medyo mataas pa po yung ano, yun, oh. Mataas pa po. Kasama ko si Kawaha Vlogs. Ang ating tropa na nandito sa Sudipen. Nilakad lang po namin pataas. Wala pumasak yung helicopter eh. Wala po kaming mahiram ng helicopter kaya yung pataas po. Joke lang po yun. Sadyang meron po silang daan, hagdan. Nung binilang ko po ay 400 steps. 400 steps po talaga pataas. Yan pong daan na yan. Kasi naging 400 step po kasi po may pakilo-kilo kasi bundok talaga eh. Talagang 400 step po, walang biro. Pataas. Eh pababa na po kami. Hiningil po ang ating kasama kasi mataba po siya eh. May isang kilo yata na bawas sa akin mo. Yo, mas maganda nga yun, napawisan. May isang kilo yata na bawas. Papahinga ng mga 45 minutes tapos maliligo. Aga pa. Ako mga guys, thank you po for watching at saka huwag niyo po kalilimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comments, and click the notification bell para updated po kayo sa mga next videos ko. Salamat po!